Magandang uh, balita straight from Florida in the US of A panalo po si Jonas Sultan via unanimous decision sa kanya pong pagbabalik sa Amerika Pero hindi ko lang alam kung bakit 2 uh, points deduction Anyway, ito po yung masasabi ko dito sa laban na ito dahil napanood ko para sa akin impresibo po ang pagkapanalo ang detalye eto na sabihin ko sa inyo Sports you're new here don't forget to subscribe and hit the notification bell Jonas Sultan ay uh, po kani-kanina lamang po kung hindi niyo napanood sa Probox TV po ano at uh, grabe Jonas Sultan came out uh, with the vengeance talaga namang the return of Zorro talagang napaka agresibo at uh, The early rounds talagang nakuha po ni Jonas Sultan at talagang halos bugbugin niya. Well, halos bugbugin. Talagang binugbog niya po yung kalaban niya. At napabaksak niya po ito. I think that was round number two. Dalawang beses po pinabaksak po ni Jonas Sultan ang kanyang kalaban. Ang problema lang, ang problema, ito ang problema. Papakita ko lang sandali ah. Meron akong isa dito ipapakita na eh, kasi naman, medyo gigil po si Jonas Sultan. gigil po. I think this was round number 5. Napabaksak niya po ng counter left hook. At finalo eh, pinalo pa niya ng dalawang magkasunod na suntok. To the defense of Jonas Sultan, palagay ko, hindi niya nakita yung nakaluhod na po yung, ano, yung isang tuhod po ni, uh, ni Frank Gonzalez. Kasi eh, nag-follow pa siya ng dalawang suntok. Eh. Bang, bang. Nasa kabilang side siya, nakaluhod ng isa, nakataas naman. So, Palagay ko ganun. Uh, at uh, kung sa tingin ko lang ay uh, kumbaga hilo pa yun eh. Binigyan kasi ng time makarecover si Frank Gonzalez don sa round na yun. Uh, at uh, unfortunately, binigyan po ng dalawang puntos na deduction po ito pong si Jonas Sultan uh, after that fight. Scheduled for 8 rounds lang po ito, super bantamweight. So, after that one, sinugod kagad ni Jonas Sultan at Jonas Sultan, alam niyo naman natin yung style niya talagang rough and tough, pasok sa loob uh, hook left hook right hook and uh, nahirapan yung kalaban niya clinch ng clinch yung kalaban niya uh, pero sa bandang uli dahil nga po ito ay comeback fight ni Jonas Sultan so medyo siguro medyo may konting fatigue factor na rin pero the good thing about Jonas Sultan kahit na lampas isang taon na yung kanyang huling laban ay talaga namang sinugod niya ng sinugod uh, yung uh, kanyang kalaban at uh, wala nang nagawa no although sa doon sa announcement po ng uh, laban, wala pong binanggit yung lady announcer kung ano po yung score. Ang binanggit lang po ay winner via unanimous decision. So, ang tanong ngayon, anyway, congratulations po kay Jonah Sultan, kay Sir Junie, sa MP promotion, kay Sean, tsaka kay Brendan Gibbons, at kay Coach Joben Jimenez. Kasi si Coach Joben po ang kanyang uh, corner man dyan eh. Yan dyan po sila. Um... Ang uh, next ngayon eh what's next for Jonas Sultan? I think pwede na ulit ilaban 'yan sa dekalidad na yung rank fighter. Siguro dalawang laban, eliminator, pwede na ulit 'yan ilaban to be a world title contender at baka this time around eh mali mo, swertehin na siya to be a world champion. Congratulations po kay Jonas Sultan and uh,